Pinalalakas naman po ng bayan ng Manaoag ang mas mabilis at mahusay na pagresponde sa mga kaso ng food poisoning sa pamamagitan po ng isang capacity building session na inorganisa bilang bahagi ng pag-obserba ng National Poison Prevention Awareness Month. Dinaluhan ng mga Barangay Health Workers o BHWS ang aktibidad na naglalayong palawakin ang kanilang kaalaman sa tamang pagresponde sa insidente ng pagkalason, kabilang ang wastong first aid at mga dapat isagawang emergency protocols. Nagbigay naman ng lectures ang mga eksperto mula sa Region 1 Medical Center Toxicology Center na tumatalakay sa iba't ibang uri ng poisoning, tamang pag-handle ng pasyente at mga hakbang upang maiwasan ang mga ganitong mga insidente sa mga komunidad. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang pagsasanay ng bahagi ng patuloy na hakbang upang matiyak na handa ang mga barangay frontliners sa pagtugon sa mga insidenteng maaaring maapektuhan ng kalusugan at kaligtasan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.